binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala, dahil sa sabungan ay talo na naman. Pare, huwag problemahin, dahil problema mo'y sasagutin. Pare, manok mo'y painumin ng intenso panalo. Manok mo'y agresibo, palaging panalo. Sa intenso panalo, ang manok mo'y walang talo. Subok at sigurado, tunay at garantisado. Sa intenso panalo, ang produktong makabago. Kaya't sa intenso na tayo, sa intenso panalo. Ang manok pula, siguradong ubra, kumpletong vitamina, tsak panalo ka. Plus power stag premium, sagana to sa calcium, minerals, zinc at protina. Intenso panalo na tayo sa intenso. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita.
Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Hello! Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao! Welcome na naman sa ating pinakabagong episode for today's video sa ating programang sa Agrisenso, sa Agrikultura Asenso ko. O, di ba, binabasa ko pa yung aking title ng ating programa. Ano ba yan? Lutang na naman ang inyong Claratita. So, anyway, meron lamang tayong problem sa internet connection. I hope na okay na. Okay ba ako dyan sa iyong monitor, Kuya Bill? Okay lang ba so far? Parang hindi. Parang mayroon na naman tayong problem sa internet connection. Pero magpapatuloy po ang ating Agrisenso, of course. Diba? Huwag po kayong mag-alala. Kahit may problem sa internet, ang importante ay maririnig nyo ako. Anyway, magandang araw po sa ating lahat. I hope na nasa maayos po kayo na kondisyon ngayon. Magandang araw, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi po. O, diba? Sa lahat po ng mga nakikinig sa atin ngayon live via King's Radio Stations, dyan po sa may Shaton, Negros Oriental, ang ating 102.5 King's Radio. Ganun din po sa may Himalalo, Negros Oriental, ang ating 88.7 Kings Radio. At dyan sa may Iloilo Province, sa may Lambunaw, Iloilo, ang ating 90.7 Kings Radio. At dito naman sa may San Francisco City, Agusan del Sur, ang 99.5 Kings Radio. At sa may Hinatuan, Surigao del Sur, andyan po ang ating 102.5 Kings Radio. At dito po sa Davao Region, dyan po sa may Mawab, Davao de Oro, tayo din po ay maririnig via Kings Radio 93.5. Okay? Sa lahat din po ng mga hindi pa abot ng ating Kings Radio stations, meron po tayong Kings Radio app na pwede nyo pong ma-download for free via Play Store. Okay? Hanapin nyo po Kings Radio Davao app. Libre po yan para po sa inyo mga royal listeners po ng ating Kings Radio. Anyway, isa na naman po puno sa impormasyon, puno sa mga tips po ang ating ibibigay sa ating mga farmers, sa mga nakikinig sa atin ngayon. Hindi lang sa ating mga farmers, ganun din sa ating mga viewers dyan, na kahit mga employees, diba, na nagbabalak po na mag-alaga ng hayop po, dito na po kayo makinig sa Agrisenso dahil marami po kaming ibibigay sa inyo ng mga tips po bilang panimula sa inyong pag-aalaga ng hayop. Kasi iba na ngayon, diba, kailangan na natin extra. Kailangan na natin may extra income. Hindi na tayo nakadepende sa isang source of income. Kailangan meron tayong ibang pang source of income na pwede natin mapagkukunan ng ibang tama. Mapagkukunan natin ng ibang source ng money natin para bilang panggastos po sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. So yan na po, isa na po dyan, ang pag-aalaga ng mga hayop. O, di ba? Kung meron po kayong inaalagaan dyan na baboy, congratulations. Nag-aalaga ba kayo ng manok, kambing, baka, o ano pa dyan? Congratulations. At ganun din po sa ating mga farmers dyan, kung meron po ba kayong mga palayan na nagtatanim kayo ng mga gulay o mga pang crops dyan, walang problema. Sagot po namin kayo dito sa Agrisenso dahil sa agrikultura, asenso ka. Ayan! So, dahil actually may partner ako ngayon, si Inday Bajangka. So, habol lang po sa atin si Inday Bajang. But unahin ko na sa inyo ating Agri-Chika for today, okay? Sa mga nag-aalaga po dyan ng baboy, lalong-lalo na po doon, mayroon tagang mga inahin. O, diba? May mga inahing baboy na inaalagaan, okay? So, ano po ba yung mga, kino-consider ninyo na mga sa kanila? Kayo po ba ay nagtitipid? Bahala kayo na baka yung pangangatawan kung kayo po ay nagtitipid, diba? Pero dito po, kahit po kayo ay, dito po, kahit kayo po ay nagtitipid sa inyong pagkain, meron naman pong ibang suplemento o
merong isang suplemento na makakatulong po para maging complete nutrition pa rin ang inyong pinapakain sa inyong mga alagang baboy. Kahit po kayo nagtitipid sa inyong mga patuka. Meron na naman tayong problema sa connection, but okay na, magpapatuloy tayo. Huwag na nating patagalin pa ang ating Agri-Unique Chika for today, courtesy of Mangunguma TV. Paano ba makatipid sa pagkain ng inyong mga inaalagaang inahing baboy? Ready ka na ba, Kuya Bill? If ready na, roll VTR. Meron tayo ditong dalawang sako ng tag 50 kilos na darak ng palay. Tapos ito yung isang sako natin na gestating feeds. At meron tayo ditong King's Vita Plus. So yung ating matitipid doon mga farmers sa kabuang gestating or breeder stage ng ating mga inahin ay magandang araw mga farmer at welcome na naman sa ating panibawang video. So sa araw na ito ay mag-mix tayo ng feeds para doon sa ating mga buntis na mga inahin. At syempre papakita ko sa inyo kung paano tayo pwede makatipid ng halos 2,000 hanggang 3,000 pesos sa kanilang pagkain sa kabuang gestating or breeding stage ng ating mga inahin. So kung interesado po kayo sa video ito, panoorin nyo po hanggang dulo. At syempre sa mga bago pa lang dito sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe at syempre pakisama na rin yung notification bell para lagi po kayo updated sa mga gagawin para mga videos, mga tips at tutorials, iba pang mga farming ideas kung saan ay pwede yung pagkakitaan. So ito na mga farmer yung mga ingredients ng ating mixture ngayon, no? Yan, so meron tayo ditong dalawang sako ng tag 50 kilos na darak ng palay. Tapos ito yung isang sako natin na gestating feeds. At meron tayo ditong King's Vita Plus, yung secret ingredients natin mga farmer na ihalo natin dito sa ating mixture ngayon. So bali yung ratio natin ngayon mga farmer ay nasa 2:1, ano? So dalawang sako ng darak ng palay plus isang sako ng gestating feeds. So ganun po yung ginagawa ko dito para makatipid ako sa pagkain ng aking mga inahin. At sobrang napaka-effective naman ng mga farmer. So disclaimer lang tayo. So sariling gawa ko lang po ito. So nakadepende po sa inyo kung susundin natin. At ito rin po kasi yung naging effective sa akin, kaya ito na yung pinapatuloy ko. So tip ko lang sa inyo mga farmer, kapag gumagamit tayo ng darak ng palay, so siguro din natin na hindi ito old stock, no? Yan, so walang signs ng pagbilog-bilog or walang amag. So malaki kasi yung magiging epekto ng mga farmers sa ating mga inahin kapag nabubulok na yung ating mga darak ng palay na nihalo. So pwedeng madisgrasya yung ating mga bik na sa loob at pati na rin yung ating mga inahin. So tip ko lang sa inyo, kapag wala kayong makita na darak ng palay at kung meron man at may signs na nabubulok, so wag nyo nang pilitin mga farmer. So mag-stick lang tayo sa pure feeds kapag wala talagang available na fresh na darak ng palay. So mahirap na mga farmer sumugal at madisgrasya pa yung ating mga inahin. So tara mga farmer, maghalo na tayo. So mamaya rin mga farmer, magbibigay ako sa inyo ng sample computation kung paano nga ba tayo nakakatipid dito sa ating mixture na ginagawa. So mas maganda mga farmer kapag nag-mix tayo ng mga feeds, no, para sa ating mga alaga ay yung madamihan agad para maliban sa hindi tayo mapapagod ay tipid pa tayo sa oras sa pag-mix ng ating pagkain. So ay mga farmer, bago natin haluin ng diretso yung ating mixture na ginawa, so maghalo pala tayo mga farmer ng ating King's Vita Plus dito sa ating mixture na gagawin. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang kaagapay mo sa iyong negosyo. Kikita ka na, aasenso ka ba? So dahil sa naghalo lang tayo mga farmer ng darak dito at halos karamihan sa gagawin nating mixture na ito ay puro darak. So medyo kulang na yung mga farmer sa mga vitamins and minerals na pwedeng makatulong sa ating mga alagang inahin sa panahon ng pagbubuntis. So
So ngayon mga farmer ay itong King's Vita Plus yung magpupuno nun kasi nga kompleto ito sa multivitamins plus minerals, amino acid, electrolytes at marami pang mga essential na mga elements at probiotics na kung saan ay talaga makatulong para maging productive yung ating mga inahin sa panahon ng kanilang pagbubuntis. So yung dosage nito mga farmer ay isang kutsara, ihalo natin sa 3 kilong feeds or isang kutsara, ihalo natin sa 1 galong tubig. At pwede rin ito mga farmer sa isang sako ay pwedeng ito. So kasyang-kasya na po yung isang paketeng ito sa isang sako. So dito mga farmer meron tayo ditong sa kabuuan na 3 sako. So 3 pakete rin yung ihalo natin. Ayan. So sa mga nagtatanong kung saan mabibili ito, so pwede kayong bumili mga farmers sa mga malapit na Agribet Supply sa inyong lugar o di kaya ay sa mga online stores kaya ng Shopee or Lazada. So pwede kayong order ng mga farmer through online. So tara mga farmer, ihalo na natin. So, meron pa tayo dito isa mga farmer, no? Yun, so ito yung pangatlo. So ngayon mga farmer, ito na po yung ating ginawang mixture, no, na inalo natin ng King's Vita Plus. Ayan, so ang total nito mga farmer ay meron na tayo ditong 150 kilos ng mixed feeds para sa ating mga inahin. So kung i-divide natin mga farmer, kasi nga 2.5 kilos po yung binibigay ko ngayon sa bawat inahin namin. So ang 150 kilos na ito mga farmer ay tatakbo na po ito ng 2 months ng isang inahin. Ayan, so at mamaya ngayon mga farmer ay magbibigay ako sa inyo ng computation kung magkano yung pwede nating matipid dito sa ating ginawang mixture na ito. So tara mga farmer, sako natin. So ayan mga farmer, meron tayo ditong 3 sako na ng feeds, no. Yan, so katumbas ng mga farmer 150 kilos. Yan, at okay na okay rin mga farmer kasi nga visible pa rin yung mga granules ng pellets, so yan. So yung ratio nito mga farmer, yung kinalabasan niya ay 1:2 na. So 1 kilo ng feeds katumbas sa 2 kilo ng darak ng palay, or 1 sako ng feeds katumbas ng 2 sako ng darak ng palay. So ganun po yung ginagawa kong mixture dito. At ito yung isa sa mga dahilan mga farmer kung bakit nakatipid ako sa pagkain ng aking mga alaga. Ayan, so ngayon mga farmer, magpapakain na tayo ng ating mga alaga, no, at papakita ko sa inyo kung kakainin nga ba nila to. Ayan, so dito mga farmer, meron tayo ditong balde. So dito natin lalagay yan. At yung papakain natin ngayon ay nasa 4 na kilo sa 4 na inahin. So sinabi ko kanina mga farmer, nasa 2.5 yung pinapakain ko dito sa bawat inahin natin. So yung ginagawa ko kasi ay 1 kilo sa umaga, kalating kilo sa tanghali at saka 1 kilo ulit sa hapon. So ayun po yung feeding program ko dito sa aking mga inahin. Kasi nga may halo na tayong darak mga farmer. So kapag tinipid pa natin sila sa pagkain ay baka wala nang sustansya dun sa kanilang katawan. Yun, so tara, pagkain tayo. So dito ay mismo kukuha mga farmer para makita ninyo na totoo yung ginagawa natin dito, no. Yan, so dito ay kuha mismo sa sako na to. So 4 na kilo. So sa 3 ganito mga farmer ay 4 na kilo na po ito. Yan, so ito na po kasi yung ginagawa kong panukat dito sa aking alaga. Yan, so okay na. Tapos lagyan natin ng tubig. Yan, so kaya lang muna dyan mga farmer, mga 10 minutes para malusaw yung feeds, no.
para maghalo silang lahat. Yan. So, sa dami nga pala ng pagkain mga farmer ng ating mga inahin ay nakadepende po yan sa kanilang stage din, no? So, sa unang linggo after na makasan sila, so dapat ay nasa 0.5 to 1 kilo lamang yung ating binibigay sa kanilang pagkain. Pagkatapos po niyan mga farmer, after 1 week ay dyan na po natin i-adjust yung ating pagkain. So, kapag payat yung ating mga inahin, so kailangan na dagdagan natin yung pagkain natin sa kanila. So, pwede tayong magpakain ng 2 kilos hanggang 3 kilos, depende sa kanilang katawan. At kapag tumaba naman sila mga farmer, ay babawasan natin at maintain lang tayo sa 2 kilos. So, yung ginagawa ko dito, okay naman yung kanilang katawan mga farmer. So, nag-maintain ako dito ng 2 kilos hanggang 2.5 kilos lamang yung aking pinapakain sa kanila. So, ganun po yung feeding program ko dito. So, ngayon mga farmer, ay alam mo na natin dito na malusaw ito at bibigay na natin sa ating mga alaga. So ngayon mga farmer, ito na tayo sa ating sample computation, no? At papakita ko sa inyo kung magkano yung natipid natin sa ginawa nating mixture ng paghalo ng feeds tsaka darak at syempre yung King's Vita Plus para dun sa ating mga inahin. At syempre, kukumpara natin yung mga farmer kapag pure feeds yung ginamit natin. So disclaimer na tayo dito mga farmer sa ating gagawin na computation, no? So nakadepende po yung presyuhan sa lugar kung saan natin mabibili yung produkto. So yung gagamitin natin ngayon mga farmer ay nakabase lamang dito sa aming lugar kung magkano yung presyo ng bawat produkto. Kaya ito po yung gagamitin natin sa ating formula ngayon. So sa ating ginawang mixed feeding kanina mga farmer ay yung ginamit natin doon ay isang sako ng feeds, 2 sako ng darak ng palay at 3 pakete ng King's Vita Plus. So yung isang sako ng feeds mga farmer doon sa amin ng gestating feeds ay nagkakalaga po yan ng 1,870 at yung darak naman ng palay ay 15 pesos per kilo, which is 750 po yung 50 kilos. So 2 sako yun mga farmer. So nagkakalaga po yun ng 1,500. At yung King's Vita Plus naman ay 80 pesos per pack po. So 3 piraso po yung nagamit natin. So 240 po yung nagamit natin lahat. So total po ng ating mixture kanina mga farmer na ginawa ay nasa 3,610. So yun po yung halaga ng ating minix kanina. At magagamit natin yun sa 2 buwan na pakain ng ating buntis na mga inahin. So ngayon naman mga farmer, tungo tayo dito kapag pure feeds yung gagamitin natin, no? So tutumbasan na natin mga farmer yung ating mixture na ginawa kanina, which is 3 sako yun lahat. So 150 kilos. So dito mga farmer, kung pure feeds yung gagamitin natin, so yung isang sako nga ng feeds ay nagkakalaga po yan ng 1,870. So i-times 3 natin yan. So nagkakalaga po yan ng 5,610. So kanina nga mga farmers sa ating mixed feeding na ginawa ay nagkakalaga po yun ng 3,610. So ngayon po ay iba minus natin yan. So 5,610 minus 3,610, which is 2,000 pesos po yung pwede nating matipid dun sa ating ginawang mixed feeding para sa ating mga inahin na may halong King's Vita Plus at darak ng palay. So paano naman mga farmer kapag buong stage na ng gestating or breeding period yung ating ibimix na feeds para doon sa ating mga inahin. So ang pagbibilang kasi mga farmer ng breeding stage or breeding period ng ating mga inahin ay nagsisimula po yan sa araw na pinakasta natin sila hanggang sa ika-100 days. So ibig sabihin, yan din po yung duration ng pagpapakain natin ng gestating feeds or breeder feeds sa ating mga inahin. So 101 hanggang 114 ay nagta-transition na tayo dyan sa lactating feed. So yun po yung allocation ng ating gestating. So from day 1 ng pagpapakasta natin hanggang sa day 100 ng kanilang pagbubuntis. So ilang sako naman yung pwede nilang maubos sa buong stage ng kanilang pagbubuntis. So sa 100 days mga farmer, base sa aking computation, so kapag kasunod natin yung 2.5 na maximum ng ating pakain, so makaubos tayo ng 4.5 to 5 sako ng feeds sa kabuang gestating or breeder stage ng ating mga inahin. So ngayon naman ay kukompute natin or ating i-breakdown kung magkano yung pwede natin magastos kapag mixed feeds yung gamit natin at i-compare natin kapag pure feeds yung gagamitin natin. So sa computation na ito mga farmer, meron tayo ditong allowance, no. So to be exact ay nasa 4.5 sako lamang yung magagamit natin sa kabuang gestating period ng ating mga inahin, no. So nagbigay tayo ng allowance dito mga farmer na kalating sako kasi nga bilang pa dito mga farmer yung dry period ng ating mga inahin or yung panahon na hindi pa sila naglalandi. So baka may mag-question na naman sa atin
na hindi naman daw kabilang yung no, panahon na hindi pa naglalandi yung ating mga inahin. So dito mga farmer, nagbigay na tayo ng allowance para safe yung ating computation. So tara, pakita ko sa inyo mga farmer kung magkano yung pwede natin matipid. So unahin muna natin mga farmer yung sa mixed feeding na ating gagawin, no, doon sa kabuang stage ng breeding or gestating period ng ating mga buntis na mga inahin. So sa 100 days na yun mga farmer ay 5 sako nga yung maubos natin, no. So yung ginagawa ko dyan ay naghalo ako dyan ng 2 sako ng pure feeds at hinaluan ko ng 3 sako ng darak ng palay. At dahil sa 5 sako yung nagagamit natin na feeds lahat mga farmer, ay maglalagay rin tayo ng 5 pakete rin ng King's Vita Plus na animal feed supplement. So dito mga farmer, sa 2 sako ng feeds na yon, i-times natin yun sa 1,870. So nagkakahalaga po yan ng 3,740 plus yung 3 sako ng darak ng palay na nagkakahalaga ng 750. I-times 3 po natin yan dahil sa 3 sako yung gagamitin natin. Ay yung total po niyan ay 2,250 pesos. At yung 5 King's Vita Plus naman mga farmer ay 400 pesos po yun sa tag 80 pesos per pack. So ang total ng mga farmer ay 6,390. So yun po yung magagastos natin sa kabuang gestating or breeding period ng ating mga inahin sa 100 days nila. So 6,390. So ngayon naman mga farmer ay kukompute naman natin kapag pure feeds yung ginamit natin, no, sa 100 days or sa kabuang gestating or breeding period ng ating mga inahin. So dito mga farmers, so 5 sako yung ating gagamitin. I-times mo natin yan sa 1,870. So yung total po niyan ay 9,350. So i-minus natin mga farmer yung halaga ng ating mixed feeds na ginawa para makita natin kung magkano yung ating matipid. Yan, so 9,350 kapag pure feeds yung ginamit natin. So ibawas natin yung mixed feeds na halaga na ating ginawa kanina. So 6,390 po yun. So yung ating matitipid doon mga farmers sa kabuang gestating or breeder stage ng ating mga inahin ay 2,960. So almost 3,000 mga farmer yung pwede nating matipid. So dito sa amin ay isang biik na po yan yung halaga ng 3,000 na yan. So 3,000 kasi dito sa amin yung halaga ng isang biik. So ay mga farmer, nakita naman po ninyo kung magkano yung pwede nating matipid kapag ginamitan natin ng mixed feeding yung ating mga inahin, no? Pero syempre, di pa rin tayo mangamba kahit na puro darak or halos darak yung ating pinapakain sa kanila kasi nga naghalo tayo ng animal feed supplement which is yung King's Vita Plus nga. So napaka-kompleto yan mga farmer sa vitamina, lahat ng kailangan ng ating mga inahin. So lalong-lalo na yung calcium para dun sa kanilang mga buto, no? So para mapatibay yung kanilang mga buto, maging maayos yung kanilang katawan at syempre maging mas productive sila sa panahon ng kanilang pagbubuntis. So ganun po siya kaganda gamitin. So maganda na yung kondisyon nila at nakatipid pa tayo sa kanilang pagkain. So ngayon mga farmer, okay na to. Yan, so luso na yung ating feeds na lagay dito sa balde mga farmer. So ang gagawin natin dito ay hati natin dito sa 2 balde. Kasi nga 4 na inahin yung papakain natin ito. At magdadagdag pa tayo ng tubig mga farmer kasi nga kulang yung tubig na ito. Yan, so okay na po yan. So, para mga farmer, bigyan natin ito para makita nyo kung magugustuhan niya ba ito ng ating mga inahin. So tara. So mga farmer, gustong-gusto ni White Mama yung ating ginawang mixture. Yan, so ubos agad. So malaki na rin yung kanyang tiyan mga farmer. Yan, so sobra 2 months yan mga farmer na buntis si White Mama. So dito rin sa kabila mga farmer, ito yung si Black Mama natin, no. Yan, so ubos rin yung kanyang pakain mga farmer. So talagang gustong-gusto nila yung ginawa natin na mixture ng feeds sa kanila. Ito rin mga farmer si Blackie, no. Yan, so talagang takam na takam siya mga farmer sa kanyang pagkain, no, kahit na
karamihan ay darak, pero okay na okay pa rin. So itong mga itim natin ng mga farmer ay mga native ito, native na baboy, pero kita nyo naman malalaki at okay na okay yung katawan. So yung kanyang tiyan din, medyo nalalaglag na rin. Yan, lumalaki na. Yan, so sabay sila mga farmer ni White Mama na kinastan yan. So sobra 2 months na yan mga farmer na nakasal. Tapos ito rin isa mga farmer, yung pinakauna natin na inahin na nakastahan. Yun, so gustong-gusto rin niya mga farmer yung ating ginawang mixture. Yun, so malaki na rin yung kanyang tiyan mga farmer. So May 9 at saka May 10 yung kanilang panganak nito. Yan. So meron din nagtanong sa ating mga farmer kung hanggang kailan pwede gamitan ng darak yung ating mga inahin, no? So pwede ba daw ito gamitin sa mga nanganak na mga inahin, no? So to tell you frankly mga farmer, lahat ng stages dito ng aming mga inahin, mapabuntis man yan, dry period, or nanganak na sila or nagpapadede na. So ginagamitan ko talaga mga farmer ng darak ng palay. So yan po kasi yung isa sa mga paraan ko dito para makatipid ako sa pagkain nila. At syempre hindi na natin maipagkakailain mga farmer na sobrang mahal talaga yung feeds ngayon. So kailangan na maghanap tayo ng pamamaraan para nang sa ganun ay makatipid na tayo at kikita pa tayo ng malaki. So yung ginagawa ko dito kapag lactating stage naman yung aming mga inahin ay ganun pa rin yung ginagawa ko, pero binabawasan ko lang yung portion ng darak ng palay. So kung dito sa buntis ng inahin mga farmer is 2:1, so 2 sako ng darak ng palay at ihalo natin sa 1 sako ng feeds. So kapag lactating stage naman ay ginagawa ko dyan is 1:1, so 1 sako ng feeds tapos ihalo natin sa 1 sako ng darak. So kinakailangan kasi mga farmer na marami yung feeds kapag nagpapadede yung ating mga inahin, at para hindi makompromiso yung kanilang gatas na maibibigay doon sa ating mga bihik. At syempre naghalo pa rin ako dyan mga farmer ng animal feed supplement nga, yung King's Vita Plus, kasi nga meron po yung calcium na kung saan ay nagpapalakas po yan ng gatas ng ating mga inahin. At syempre hindi ba short yung ating mga bihik sa pagdede sa kanilang nanay. So parang gumagamit ka rin ng pure feeds kapag hinaluan mo ng King's Vita Plus yung pakain ng inyong mga inahin, kahit na naghalo tayo ng darak sa kanila. So maraming salamat mga farmers sa inyong panonood, no? So sana po ay may nakuha kayong idea sa ating video ngayon na ginawa tungkol sa kung paano tayo makakatipid dun sa pakain ng ating mga inahin. At syempre para makatulong na rin yan para mapalaki natin yung pwede natin kitain sa pag-alaga ng inahin. So tulad ng sinasabi sa inyo mga farmer, so nakadepende po sa inyo kung susundin natin yung ating ginawang computation or mixture ng feeds na ating ginawa kanina. So kapag meron naman kayong mga existing na mga feeding program or feeding guide para sa inyong mga inahin at talagang napaka-effective naman at nakatipid naman tayo at wala naman tayong problema dun sa pakain nila at talagang kumikita naman tayo, so sundin na lang natin yung mga farmer. Yan, so baka magkaroon kasi tayo ng problema kapag binago pa natin. So yung sa atin lang dito ay nagbibigay lang tayo ng mga tips kung paano tayo pwedeng makatipid pa dun sa pakain nila. Ayan, so maraming salamat ulit sa inyo mga farmers sa walang sawang suporta na binibigay sa aking channel. Yan, at humingi ako sa inyo ng pasensya kung di ko kayo na-replyan sa lahat ng inyong mga comment at di tayo nakapag-vlog ng medyo matagal, no? So ayun, ngayon lang tayo medyo gumaling-galing kasi nga galing tayo sa matinding trangkaso. Ayun, so kailangan natin ipahinga para mabilis yung recovery natin at sana ay magtuloy-tuloy ng mga farmer para tuloy-tuloy din yung pagbibigay natin ng mga tips and tutorials tungkol sa pag-alaga ng inahin. So ayun mga farmer, maraming salamat ulit sa inyong panonood at sa lahat ng sumusuporta. Yan, mabuhay po kayong lahat. At syempre bago tayo magtapos ay shoutout mo tayo sa ating mga solid subscribers, solid supporters na lagi nag-aabang, at sa lahat po ng OFW na laging nag-aabang at tumatangkilik sa ating mga videos. At syempre na-inspire sila sa ating mga ginagawa rito at gustong-gusto nila na gayahin yung ating pagpo-farming na ginagawa. Ayan, so mabuhay po kayong lahat at mag-iingat po kayo dyan parate. Ayan, so shoutout tayo kay Sir Efren Beato, karoon din kay Ma'am Emmy Canaan, kay Sir Rodrigo Esplana, kay Sir Saldi Mamon, kay Ma'am Jennifer Bacanay at sa kanilang Bacanay's Mini Farm. Yan, so sobrang nakapala din itong si Ma'am, no, kasi nga dati ay nagko-comment lang sa atin, nagme-message tungkol sa mga gagawin niya sa kanyang mga inahin at mga baboy, at nabanggit niya rin sa ating mga farmer na na-inspire din siya sa mga ginagawa natin dito at gusto niya rin na simulan yung pag-vlog. Yun, so ngayon po ay nagsisimula na siyang mag-upload ng kanyang mga videos sa FB Reels, sa kanyang FB page. So bisitahin niyo rin mga farmer yung kanyang Facebook page. Yan, so Jennifer Bacanay.
At marami kayong makukuha mga farmer ng mga tips and tutorials tungkol sa kung paano natin mapaganda yung ating mga buhay-buhay tungkol sa pagmamanage ng ating mga assets, mga pera. Yan, so sobrang na-proud yan, so mabuhay po kayo. Maraming salamat sa iyo suporta, ma'am. Ganun din kay Sir Rainin Anoche, no? So nagpadala sa atin ng Gcash nung nakaraan. Yan, so mabuhay po kayo, sir. Shoutout po sa inyo. Ganun din kay Sir Roy Lasaka, kay Ma'am Luisa K. Bacani, kay Ma'am Josephine Namok, ganun kay Sir Choi Tumabiao. Shoutout po sa inyo. To watching from Israel. Yan, so mag-ingat po kayo dyan parate. Kay Sir Melvin Agonia at kay Sir Glenn Kisa ng Dipawa, Canada. Ganun din kay Sir Macdo Allen, kay Jun Gallardo and family, kay Sir Marjan Calope and family also. Yan, so shoutout po sa inyo. Pabisita rin ang mga farmer, pasubscribe sa mga YouTube channel nila. Lynn Promdi, Calbucob Garcia, Pats TV Vlog, Bermajos Farm, kay Madiscarting Situring, ganun din kay Ma'am Souls Gandang Buhay at kay Tinigban Farm TV. So ay mga farmer, maraming salamat sa inyong panonood at sa mga gusto kong pa-shoutout ay comment lang kayo sa ating comment section para may shoutout kayo sa ating mga next vlog. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay pa-subscribe na din po para lagi po kayo updated sa mga gagawin pa rin mga videos, mga tips and tutorials, mga farming ideas kung saan pwede yung pagkakitaan. So sa muli mga farmer, happy farming! Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus. Niya sa kuha. My gosh. Ayan po. Nagbabalik po ang ating programang AgriSenso. Kasama na natin si Inday Bajang. Where have you been, kanya- girl? O, diba? May mga props tayo sa Ano yung araw na props ito. mo? Hindi ko Salakot alam yan, ano to. Day? Pero, Salakot ayun, yan? parang salakot, pero hindi. Ginawa to ng husband ko. Parang model of their projects na ginagawa nila. So, made of paper, hindi folder, carton or something. So, ginawa niya. Gusto ng anak ko suotin ko raw. Feeling niya it's a hot, but it's not. Anyway, hello sa lahat! Wait, ang dami mga bagay-bagay and all. But anyway, ayun po ang ating Agri-Unit Chika. Chika! Yeah, sa pag-alaga ninyo mga baboy. Uy, Diyos ko, napaka-stressing ng mga baboy, especially Cebu right now na medyo parang arangkada ang kanilang ASF. Parang, Ano na, Day? Ano na talagang ASF sa Cebu, Day? dumadami Cebu yung province mga... na? Oo nga, dumadami na yung mga areas nila with positive ng ASF, which is kind of bad. It's because nga, syempre, andun yung possibility na kukulangin ng supply, magmamahal naman ng presyo and all. But anyway, kailangan nga talaga as a hog breeder and all, dapat careful or always be watchful ka sa mga binibigay mong pagkain and supplements sa yung mga alagang baboy. And of course, yung mga everything, yan yung ating agri-balita, maya-mayang konti, diba? So, idiretso ko na ba? Or kami magbabakasyon muna ng ilang minuto? Go na! Go now! Sige! It's a good news. Ito na naman po ay dun po sa tawag nito, Cotabato at Kidapawan area kung saan ang mga apektado ng ASF ay nakadanggap po ng ayuda o bongga, diba? So, magkano kaya yan? Sige, makinig kayo sa ating agri-balita sa ngayon kung saan nakatanggap ng ayuda mula sa pamahalang lokal ng lungsod ng Kidapawan sa probinsya ng Cotabato sa pamamagitan ng Office of the City Veterinarian ang mga hog raisers na naapektuhan ng African Swine Fever o ASF sa kanilang lugar. Sa ginanap na hog dispersal noong araw ng Biyernes, last March 31, na pinangunahan ni Kidapawan City Mayor Paulo Evangelista at City Veterinarian Dr. Eugene Gornes, 17 na mga hog raisers ang nakatanggap ng libreng 2 hanggang 3 biik bawat isa kung saan kabilang din sa mga ipinamahagi ang starter feed.
feeds. O bongga, di ba? Layo ng ASF Recovery Program ng lokal na pamahalaan ng Kidapawan na tulungan ang mga naapektuhang mga nag-aalaga ng baboy na nakaahon mula sa negatibong epekto ng ASF sa kanilang komunidad. Lumagda naman sa isang Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan nasabot mo sila. ng mga beneficiaries Babay, Koy. ng city government kung saan nakasaad ang responsibilidad ng bawat beneficiary na paramihin ang mga biik at sa city government naman ang pagmomonitor sa kalagayan ng biik na manatiling malusog at maayos na lumaki para maibenta sa mga pamilihan. Matatandaang sumailalim sa culling ang lahat ng mga baboy sa mga lugar na natinamaan ng ASF sa Kidapawan para masigurong hindi kakalat ang sakit sa iba pang mga hayop sa kalapit na lugar. So ayun, congrats sa mga nakatanggap. They are 17 hog raisers na nakatanggap ng libreng 2 hanggang 3 biik plus feeds. Ayun. So gaya nga ng request ng LGU, alagaan nyo po ng mabuti yung mga biik na ibinigay sa inyo. At the same time, LGU help out in monitoring po sa mga biik na binigay nyo po sa inyong mga beneficiary. So hindi man ganun kadali talaga ang pag-recover, especially that the place had somehow kaka-recover lang from ASF. Pero wala namang imposible with that one. So at least sa hinay-hinay, pa konti-konti, babangon yung ating mga hog raisers na naapektuhan ng ASF. Good thing here sa Davao region or sa some parts of Mindanao, parang slowly recuperating. Though medyo sad news doon banda sa Cebu kasi dumarami. But still, gaya nga para hindi na mas kumalat pa ang ASF sa ibang lugar. So follow po tayo sa mga protocols, yung mga sinasabi nilang huwag magdala ng mga products, pork and byproducts of it sa ibang lugar para masiguro na hindi makontaminate din po yung mga pork products nila sa kanilang area. So ayun, more blessings pa and more ayuda pa sana sa mga areas especially na natamaan ng ASF. It's been almost 2 years already since we have that state of calamity ng ASF. Naway ma-lift na yan at ma-solve na. And of course, sana pwede na nating magamit yung mga vaccine na tinatrial nila for now. Ayun. So yan po ang ating agri-balita mula po dito sa aming lugar. O, diba? Mula po dito sa inyong lingkod na sinema. Balik tayo dun kay Clara at anong mga checka natin over there. Ayan. Mga friends and all. Here. Magsilap. Ayan. Naka-red doon eh. Anong meron? Igo dito red. Hindi siya red. Pangit yung Ano ko, siya? pangit yung signal ko, Day, kasi nagapilit daw ako. Nagapilit ka. Hindi naman. Feeling ko parang ako ang dumidikit. Parang may isang bata dito na makulit. Mayroon Hindi ito red. It's, anong tawag yung rust? Dai! Parang rusty type. magenta. Hindi rin. Hindi rin siya. Ay, ang sayo, magenta, di ba? Guys, You're wearing- Hank. Oh, Hank. di ba? Ha! Away na si... May bata na naman dyan na nasaag. Ang aga niyang gumising, di ba? So Ang talagang ganon! nakisali siya sa pagising ko and all. Ayun. Tapos ngayon, So, hindi pa siya inaantok? natulog siya actually mga 30 minutes kasi umiiyak siya earlier. So natulog din after doon ayun na siya. Hyper na naman siya. Buhay na naman siya. Buhay na naman yung kanyang katawang lupa at hindi na naman siya mapigilan. Ayan. Mayayay pa yan siya sa mga ganung bagay ha. Ayan. Because Correct. napakainit ng panahon, uso yung sipon at saka lagdat for the kids. So yung mga mommies and daddies there, ayan. Ang mga bata ay dapat hydrated always para ang sipon is hindi masyadong grumapi. So that's what I experience right now. Very common ng colds. Ayun. So sa mga breeders natin ha, especially sa mga baboy, actually ngayon, bawal ang baboy, di ba? Pa-Holy Week na daw. But anyway, yung mga Yes. breeders ng baboy natin, ayun. Careful lang talaga tayo sa pagbibigay ng pagkain to them. It's because bawal ang mga lamaw ba yan? Ayan, mga kaning baboy. and Tira-tirang all. pagkain. Oo, yun. Siguro pwede lang. Siguro yung mga tirang pagkain kung galing sa inyo. Ayan yung mga leftover foods sa bahay. Pwede. Uy, pero kung- ano, Day, ha? Hindi pa rin siya safe. Kasi, for example, yung pork na kinain mo is Baka infected. ano. Ayun, SF. no. So, kahit nakain na natin siya, napasok na yun sa ating sa ating tiyan, tapos napupo natin, may most likely, meron pa ding tendency na maano siya, ma-contaminate. Diba? Oo, sa tao kasi Yeah, walang sa- epekto yung ASF. As long as Correct.
maluto ng maigi yung pork. Ayan. So, pwede lang kainin. So, yun lang talaga, from pork to pork o baboy to baboy lang talaga ang labanan. So, kaya nga talaga, sinusunog, ayan, di ba? Nililibing talaga ng 6 feet down under yung mga baboy. Apektado man o hindi, but as long as it's located within the radius or yung lugar na malapit saan yung virus, talagang kinakatay, pinapatay to contaminate the virus. So, hindi ganun kadali. It will take years pa or a year bago payagan ng isang lugar na mag-alaga ng baboy right after experiencing ASF. So, importante talaga ang saktong supplements sa inyong mga alaga, saktong pagkain, and monitoring, syempre, mga bisita ninyo. Baka may mga visitors kayo na galing sa ibang piggery, pumupunta sa inyo, and all. Correct. So, ayan. Importante yung, ayun nga ba yung term nila? Security measures. Biosecurity measures. Ayun. Ang iniisip ko, biohazard. Ano yon? Scientific. Oo. Sorry, friends. Ayan. Dapat talaga na meron ganun dahil kasi yung, for example nga, 'di ba, yung lalo na yung mga hog raisers, yung mga malaki na yung farm nila. Stricto masyado yung kailang biosecurity measures. Yes. Bawal silang magpapasok talaga ng mga tao doon sa loob ng farm nila kasi nga iniiwasan nila na ma-contaminate or kumbaga ano nga sa Tagalog na matakdan? Matamaan din, diba? Yes. Ayun. Mahawaan. Mahawa. Ayun, sorry naman. Ang iniisip ko is mahawaan. Bisaya pala yun. Ay, sorry naman. Maigo kasi yun, oo, maigo. Yeah. Sa mga nanonood sa atin dyan sa RNG Luzon, oo, yung sinabi namin na matamaan, sa Bisaya, maigo. Oh. Yes. Yan. Yung matakdan is mahawaan. No? Mahawaan. So, ayun. It's just almost the same though, actually. Yun nga, dapat careful talaga. Siyempre, na-experience na natin yung sobrang mahal ng kilo ng baboy during the height of ASF sa Pilipinas, diba? So, sana wag na yung maulit. Kasi nga, isa talaga yun sa mga reasons nagmahala ng baboy. Kasi nga, even now, may mga pa rin talaga, mahal pa rin talaga ang bilihan ng baboy. Yung live weight niya, yung mga nililechon and all, mahal pa rin talaga. It's because of that one. Kasi nga, medyo limited lang daw supply. Ayan, mahawaan. Aalis. Ay, oo. Yun lang siya. Yun mahawaan. Yun. Maaalisan. Maaalisan. So, yun siya. So, dapat sa mga breeders natin, makinig sa mga advisory po ng inyong barangay. It's because the LGU is working, nakikipag-coordinate yan sa mga bawat barangay with regards sa mga ASF cases. Ayun. Correct. Meron kayong mga baboy na tinamaan na or hindi pa, but within the area, kahit masakit sa damdamin, masakit sa puso, isurrender nyo na lang. Because it's for the good of everybody, di ba? Nakikita naman natin sa news, nag-iiyakan yung mga owners ng baboy. It's because talagang sayang. Just imagine, you have 30 pigs or 30 heads, tapos yun lang, ang matatanggap nyo lang na ayuda is just a bit lang naman to sustain. And also talagang luging-lugi, kumbaga. But then, para din naman sa kagandahan ng lahat, ayun, para hindi na kumalat pa yung virus. So yun talaga yung so far, measure na ginagawa. Wala pa kasi talagang vaccine. So, let's pray for it. Sana maging okay na yung vaccine na tina-trial nila this time. Ano pang problema ng batang to? Ba't hinahakot lahat ng papel? Problema mo, kid. Sikip na ng damit niya, hindi na magkasya. Kawawang bata. Kailan ko siya, send ko mamaya para siya Teletubbies. Dapat ay mag-adjust yung pagkain sa kanya. Hindi siya ang mag-adjust. Dapat mag-adjust ang pagkain. Lumabas yung pagkain, magsilayasan na hindi niya makita. Kasi hanggang hindi na uubos, talagang hindi niya tinatantanan. So, ayan na, diet and all. Careful of your diet, diba? Sa mga ano nyo dyan. Baka buntis yung mga baboy nyo, i-diet nyo rin ng konti. Ayan. Correct. Uy, sa mga nag-ask sa atin, no, sa mga nagtatanong sa atin kung pwede ba gamitin ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa mga inahing baboy, oo naman, pwede. Oo, pero pag
target, alam nyo kung kailan na siya malapit manganak. So, medyo konti-konti na lang yung pagbibigay kasi nga, lalaki po talaga yung mga pigs niya sa loob Baka ng magsa-science tummy. section kayo sa inyong mga baboy. Baka kasi nga mahirapan siya. Oo, baka mahirapan siyang mailuwal yung kanyang mga babies. So, yun, walang problema po na bigyan yung mga buntis. Pero pag alam nyo na malapit ng mga anak, so medyo konti-konti na lang yung pagbibigay. Like every other day, hindi na siya araw-arawin. Or for example, in a week, like thrice a week nyo na lang siyang bigyan ng King's Vita Plus. Kasi yun nga, yun yung isa sa mga epekto ng King's Vita Plus. So, lalaki talaga yung pigs ng inyong mga Buyag. Kaya nga, doon sa natanong namin, Dino, na meron siyang inahing baboy. Tapos yun nga, gumagamit siya ng King's Vita Plus. Like, ina-assist talaga nila yung paglabas ng pig. Kasi nga, malaki talaga. Diba? Yung Medyo pig. mahirapan, especially for first-time mommy pig, diba? Hindi pa alam paano manganak and all. So, yun ang mahirap. So, may mini-maintain silang weight. Okay na yan, patabain nyo ng bongga paglabas na, diba? So, yun, pwede na yun. So, Saka right now, nasa after, dapat saktong timbang correct. lang. Oo. Ayun. So after panganak nila, doon na bigyan niya naman ng regular na ang pagbibigay sa kanilang King's Vita Plus kasi malaking tulong yan na more production of milk ng ating mga nanay, na mga nanay natin na mga inahing baboy. So yun nakakatulong yun sa kanila para maparami yung kanilang gatas. So maraming gatas, healthier si piglets, malulusog, nasisigla sila. So, yun, wala tayong problema sa kanila. Yes. Within 2 to 3 months, pwede nyo nang mabenta or less of that, depende. So, at least man lang mabawi nyo ng mas maaga yung mga ininvest nyong amount or yung pera nyo po sa inyong pag-aalaga ng baboy. Though, sabi nila, medyo mahal. Though, yun yan talaga, sacrifices in everything you do. Gaya nga ng sabi ng mga resource speaker natin daily, may mga options naman na mga pwedeng pagkain na ibigay kung medyo mahal ang feeds. Pwede namang hindi ipuro, diba? Magbigay ng mga dahon-dahon, ayun, o maglagay ng mga kangkong, ano pa yung pwedeng available, mga prutas, and all na pwedeng yung mailagay sa kanilang feeds, diba? Kasi nga, it's really, di talaga natin hawak yung sinasabi ng mahalang feeds, paano yan? So, kaya nga, based on their experience, they're sharing some ideas para din naman makatulong sa inyo. So, napaka-tawag na beneficial if naririnig yung, you'll listen or you'll monitor, diba, ika nga, ano yung mga updates natin daily, yung mga tips na binibigay natin sa kada araw. Yan! Yes. Diba? Parang nag-ano yung cellphone ko na, I'm extreme low bat, ha? Extreme low bat ka na? Diyos ko, huwag ka muna tumigil. bago ka pa maano dyan, bago ka pa ma-empty battery. So, ayan ha. Maraming salamat po. Yun na po ang aming magandang tips po sa inyo, magandang information po sa inyo with regards sa pag-aalaga ng baboy and with regards also sa ASF. Nawaya, meron po kayong maraming natutunan kahit sa saglit, isang oras lang yung ating samahan. Nabusog naman po. Kasabay ng inyong mga pagkain dyan. Pananghalian, umaga. Kung kayo nanonood ng umaga o gabi, o walang problema. At isa man lang, di ba? Ano ba yung Tagalog ng kadlawon? Madaling araw. Sorry. Iniisip ko dapat hapon. Ay, sunset pala yun. Ano ba? Hindi ko grace. Oo. Sorry naman. Maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagsuporta po sa programang Agrisenso. Ayan, guys! Yes, before we go, happy birthday pala sa isang friend ko. Happy birthday, Madam Emma Santos Gokong. Diba? My in-law. Wife ng aking pinsan ko. Ayan. Happy birthday sa lahat ng mga nag-birthday ngayong araw. Happy birthday sa inyong lahat. Okay na po kami talaga sa pansit ni Clara. Pangpahaba naman ng buhay. Yes. Sige ha, okay. Ang office po namin nakalocate sa church. Tik lang. Ayun, maraming salamat po. Bukas po ulit, friends, of course. Same time. And syempre, more of balitaan and tips para po bukas ulit. Maraming salamat. Ito po si Inday Badyang. At ito po si Clara Tita. Dito lamang po yan sa nag-iisang programa para sa agrikultura at sa ating mga magsasaka. Wala nang iba pa ang Agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Thank you, aasenso ka. Labas nga impormasyon sa agrikultura tips para sa mga
Uma, yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus, Animent, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.